Mga Lodi boss, ito palang diskarte pagka ayaw yung maingay ang tambucho ng motor nyo. Lalagyan nyo lang pala ng socket wrench na maliit. Depende sa laki ng butas ng exhaust pipe ng motor nyo. Ayun o, pinartilyo na lang. Hindi ko rin alam kung kung ilang mm yan. Pero sure yan, silencer yan para tumahimik yung ingay ng tambucho nyo. Yan, ginalaw-galaw niya, pinukpok niya lang siya ng martilyo. Tapos yung tinesting nyo. Okay din pala tong tips na to, Ito paano makakatulong sa atin. Ngayon, lumalabas yung usok. Sigurado ako makakatipid din siya sa gasolina dyan kasi hindi ganun kalaki yung niya. Yung butas ng tambucho. Pwede nyo rin tong gayaan kung gusto nyo. Okay din pala,